Sa simula ng kwento ay mayroong isang duwag at walang kumpiyansang nerd na nagngangalang ara, ito ay nagsasanay magsalita sa harap ng salamin, na tila nag e kung paano makipag-usap sa mga babae. Sa ibang lugar, isang grupo ng mga lalaki ang nagising sa isang damba na matapos ang isang mahabang gabi ng pag-inom, nagulat sila nang may narinig silang nakakatakot na ingay at isa sa kanila ang nag-iisip na baka ito ay ang alamat ng tinatawag nilang hankay na tao na sinasabing nakaselyo sa lugar na iyon subalit hindi na sila nagtagal pa upang malaman kung ano ito nang marinig nila ang isang ungol. Ang hankei na tao ay inilarawan bilang isang individual na pinagkalooban ng tapang, na hindi tumakas noong panahon ng mga samurai at sila ay mga mandirigma na itinapon ang kanilang espada at naghubad ng kanilang helmet. Kilala sila bilang hankay na mga tao dahil lumaban sila para makarating sa tuktok gamit lamang ang kanilang kakayahan, Pagdating ni Ara sa kanyang unang araw sa paaralan, nalaman niya na may kompetisyon sa pagitan ng dalawang grupo at ito ang Manado Kai at Shiguma Squad para sa pinakamataas na pwesto. Ito ay hayagang ipinapakita sa labas ng paaralan kung saan dalawang estudyante ang naglalaban, halatang walang interes si Ara sa mga labanan at ang tanging gusto niya lang alamin, kung may magagandang babae ba sa kanyang klase. Tiniyak ng guro na mayroon, ngunit nalaman agad ni Ara na puno ng mga nakakatakot na mukhang lalaki ang kanyang klase at halos walang pumansin kay Ara nang magpakilala siya, ngunit napansin niyang may isang babae na nagustuhan niya. Itinuturing niyang perpekto ang babae na ito na tinawag niyang Maharo, at inihambing niya ito sa isang malambot na itlog ng pugo sa gitna ng isang magulong stir fry, agad na nagpakilala si Maharo at agad na, na -in love si Ara sa kanya. Sa labas ay nanalo sa laban ang isang lalaking nagngangalang Manakara, nang matapos ang klase ay nakakagulat na inanyayahan ni Maaro si Ara na maglakad pa uwi ng magkasama, agad na pumayag si Ara at sinabi sa kanya ni Maaro na maghihintay siya sa gate. Handa na si Ara sa sandaling ito na kanyang pinaghahandaan sa buong buhay niya at habang nagmamadaling pumunta si Ara para makipagkita kay Maaro, may isang lalaking may berdeng buhok ang natapilok sa kanya at sumali ang kaibigan nito para takutin si Ara gumamit si Ara ng pinakalumang diskarte para makatakas, ngunit agad siyang naharangan ng isa pang buli na si Manakara at nang lumapit ang iba pang mga buli, na pagtanto ni Ara na malapit na siyang mabugbog. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay kilala pala ni Manakara si Ara, subalit hindi siya makilala ni Ara at matapos mag-isip ng mabuti, naalala ni Ara na malapit silang magkaibigan noong bata pa sila. Parang kuya ang turing ni kare kay Ara at natuwa siya nang makita siya muli matapos ng limang taon, at sinabi ni Mana sa kanyang mga kasama na si Ara ay dati niyang kaibigan at sabay silang nagsanay para maging hankay. Ipinahayag niya na malakas si Ara, ngunit hindi ito makita ng mga buli at gusto ni Mana na makisama kay Ara, ngunit hindi mukhang masaya si Ara sa muling pagkikita nila at umalis siya. Iniisip ni Ara na malas siya sa muling pagkikita kay Mana at nagmamadali siyang makipagkita sa kanyang hinaharap na asawa, kaso wala na ito doon at samantala ay kumakain ang mga nerds sa restaurant kung saan nakatira si Ara. Sinabi niya sa kanyang usisero ng ina na nakilala niya ang isang magandang babae na parang quail egg, pinakinggan ni Ara ang pag-uusap ng mga lalaki tungkol sa maaaring selyadong bagay sa Dambana. Sa base ng Shiguma Humingi ng tawad ang lalaking binugbog ni Mana sa leader ng kanilang grupo at sinabi ng lalaking ito na mabait pala si Mana, at nagbiro ang leader tungkol sa pagkakaroon ng pagtingin sa kanya at agad na pinatigil ng leader ang tawanan gamit ang isang sipa sa mukha ng lalaki. Sa gabi, inisip ni Ara ang kanyang nakaraan kasama si Mana at kung paano niya minsang pinanood na nabubuli ang kanyang lumang kaibigan, hinabukasan habang nagtuturo ang guro sa isang klase ng mga hoodlums at doon ay nagtataka si Ara kung nasaan ang kanyang crush. Sa tanghali, handa na siyang kumain ng kanyang esthetic design na pagkain at nagulat na makita doon si Maaro, ipinaliwanag ni Maaro na nag-cutting class siya at humingi ng tawag si Ara sa hindi pagkikita nila noong nakaraang araw, ngunit hindi ito masyadong pinansin ni Maaro. Nang magkaroon ng pagkakataon, tinanggap ni Ara ang alok ni Maaro na maging magkaibigan at nag-invite pa itong maghangout sa Sabado at habang sila naguusap, nag tinawag si Ara ni Mana mula sa ibaba at nagtaka ang kaibigan niyang may berdeng buhok kung talaga bang malakas si Ara. Ipinagtanggol siya ni Mana at sinasabing si Ara ay malakas, matapang at astig at talagang hinahangaan niya ito, halatang naiinggit ang kaibigan niyang may berdeng buhok at hindi niya ito maintindihan napansin ng isang lalaking may gintong buhok na nakikipag-usap si Ara kay Maaro. Kaya't nagpa siya siyang sabihin agad ito kay Mana subalit pinigilan siya ng kaibigan niyang may berdeng buhok, at naisip niya na mas magiging interesante kung hayaan nila ang tradisyon ng kanilang paaralan na mangyari. Sa isang tindahan ay na-excite si Ara na makapili ng perpektong bato para ukitin, ngunit bigla siyang dinala ng mga buli sa isang arcade at gusto ng kaibigan niyang may berdeng buhok na maging magkaibigan sila, Ngunit sumakit ulit ang tiyan ni Ara. Nanalo si Ara sa kanyang laro, ngunit napansin siya ng ilang lalaking nakaputi na hindi siya kasali sa Manado o Sumagangs. Sinabi ni Ara na hindi siya sasali sa ganong bagay, ngunit ito ang naging maling sagot niya. Hindi makapaniwala ang mga lalaki na basta-basta lang siyang pumasok sa arcade ng hindi kasali sa gang at sinabihan siyang teritoryo nila iyon. Sinubukan na tumakas ni Ara kaso pinigilan siya ng mga lalaki dahil siya ang kanilang ikaisandaan na nahuli. Nakataka si Ara kaso lang ay halos wala ng damit at patuloy siyang hinabol ng mga lalaki dahil gusto nilang nakawin ang lahat sa kanya, tumatawa lang ang kanyang mga bagong kaibigan at napagtanto ng kaibigan niyang may berdeng buhok na tama siya, na hindi talaga malakas si Ara. Sa kakulangan ng lugar na mapuntahan, nagtago si Ara sa loob ng dambana at nang subukan ng mga buli na pumasok, natabig ni Ara ang isa sa mga selyadong kahon at lumabas ang isang misteryosong baril. Pagkatapos ay pumasok ang mga buli sa dambana at nagbanta sa kanila si Ara gamit ang baril, subalit tinuwanan lang ng mga lalaki ang luma at sirasirang baril at patuloy na lumapit kay Ara, at nang iputok niya ang misteryosong baril ay tumalbog ang bala sa paligid at tumama sa kanyang sariling ulo. Akala ng mga buli na patay na siya kaya umalis sila, Ngunit sa kalaunan ay nagising si Ara at nakabaon ng bala sa kanyang ulo at lumabas ang isang kakaibang usok mula rito. Biglang bumuo ang isang maliit na ipo-ipo at lumitaw sa harapan ni Ara ang isang mahiwagang nilalang na tinatawag na Mejin. Ang pangalan ng Mejin ay Senya at doon ay inalok niya si Ara ng isang kahilingan at napaka-terrified ni Ara na hindi siya makapagsalita kaya't naisip ni Senya na siya ay isang duwag at nang tanungin muli si Ara para sa kanyang kahilingan unti-unting naunawaan ni Ara ang sitwasyon. Inakala ni Senya na nais ni Ara ng yaman, karangalan o kapangyarihan, ngunit mabilis na hiniling ni Ara na magkaroon ng ugnayan sa babae na gusto niya at sa pagkakagulat, naunawaan ni Senya kung bakit ganito ang kahilingan ng isang binatilyo tulad niya at inalok na magsanib sa kanya upang matupad ito. Tumanggi si Ara na magsanib sa kahit ano at napansin niyang hindi nakikita ng iba si Senya, samantala ikinwento ng mga goons kay Mana ang mahinang pagpapakita ni Ara at habang nagpo up, ipinaliwanag ni Mana na si Ara ay isang mabait na tao at ayaw niya ng away. Sa bahay ni Ara, nagreklamo si Senya tungkol sa walang kwentang plot ng isang soap opera at nagresearch si Ara at nagtaka kung imahinasyon lang ba si Senya, mamaya ay inukit ni Ara ang binili na bato para gawing regalo kay Maaro. Nagalok si Senya ng payo para sa mas magandang regalo, ngunit ipinaliwanag ni Ara na ang batong ito ay magpoprotekta sa kanya magpakailanman, tinawag niya itong Love Forever Stone at ito raw ang susi sa puso ni Maaro subalit walang ideya si Senya kung ano ang pinagsasabi ng batang ito. Sa Sabado, nagtataka si Ara kung bakit ang bala ay nakalagay pa rin sa kanyang ulo, ngunit hindi ito pinapansin ng kanyang tagapag-alaga na mas interesado sa kung may date ba siya, Nahihiya si Ara pero inudyukan siya ng babae na gawin ang lahat ng kanyang makakaya sa kanyang date. Habang naghihintay kay Maaro, sinabihan ni Ara si Senya na huwag siyang kausapin dahil ang buong buhay niya ay nakasalalay sa date ba ito. Pagdating ni Maaro nagtaka siya kung sino ang kausap nito kaso agad na sinabi niyang nagmumuni-muni lang siya. Tahimik silang nag-enjoy ng ice cream, pero pinaalalahanan siya ni Senya na ibigay ang batong ginawa niya at nakakatuwa. Sinabihan ni Ara si Senya na manahimik, kaya't sinabi niya kay Maaro na wala iyon. Kahit nakakaiba ang ugali ni Ara, hindi ito naging hadlang kay Maaro at natuwa pa siya na pumasok si Ara sa kanilang eskwelahan, naisip ni Senya na ito ang perpektong pagkakataon para gumawa ng hakbang si Ara, dahil kung hindi niya ito gagawin ngayon ay hindi na niya ito magagawa pa. Hinihikayat ni Senya si Ara na huwag umurong, kaya't ipinahayag ni Ara na ipapakita niya kay Senya kung paano ito gawin at narinig ni Maaro ang ilang kakaibang ingay mula kay Ara, nadulot ng kanyang tiyan na hindi mapakali sinubukan niya na sabihing wala iyon kahit na halata na siyang nahihirapan at nagmadaling pumunta sa banyo. Pagkatapos niyang lumabas, hinamin niya kay Senya na nangyayari ito sa kanya tuwing may mahalagang pangyayari. Bumalik si Ara kay Maaro na may hiya, ngunit tila interesado pa rin si Maaro kay Ara at natuwa na bumalik siya sa tamang oras at sa wakas, nagkaroon ng lakas ng loob si Ara na ibigay ang ginawa niyang bato kay Maero na may pangalan niyang nakaukit dito. Dahan-dahan inamin ni Ara kung gaano niya kamahal si Maaro. Habang inaamin ni Ara ang kanyang nararamdaman dito ay bigla silang naistorbo ng isang gang, lumapit ang kanilang leader na nakasakay sa isang uri ng makina at may napakamasama na postura kaya't hindi niya makita kung saan siya papunta. Umaasa lang siya sa kanyang tauhan na sabihin sa kanya kung kailan siya huminto, at kailangan siyang suportahan para hindi siya mahulog at kahit natamad, ipinakilala ni Marito na siya ang leader ng Shiguma Squad. Sinubukan ni Ara na umalis kasama si Maaro, subalit nakita niya ito at nagalit ang leader at nagulat si Maaro nang hilingin niyang ipaglaban siya ni Ara, lalo pa itong nagalit nang makitang hinawakan ni Ara ang kamay ng kanyang kapatid na babae, sa itaas ay tinawag ng kaibigan niyang may berdeng buhok si Mana para ipaalam na nasa malaking gulo si Ara. Nag-aalala kung makakaligtas ba si Ara, nagmamadali si Mana para tulungan ang kanyang dating kaibigan at samantala Binugbog si Ara ni Marito at gusto nito ng laban, ngunit sa isip ni Ara ay tapos na ang kanyang buhay dahil sa pag-atake ni Marito. Sa gitna ng kaguluhan, hinahangaan ni Maaro ang kanyang kapatid na si Marito dahil sa pagpapakita ng kanyang galit, habang pinapanood ni Senya ang pangyayari, nalaman niya si Ara ay magiging ika-35 biktima ni Marito. Nadismaya si Senya dahil hindi niya nakuha ang kahilingan niya at sa puntong ito, nagpakita si Ara ng determinasyon na mabuhay at sa sandaling handa ng tumama ang isang malakas na sipa, naging masigla si Senya at hiniling kay Ara kung ano talaga ang kanyang naisin. Inihayag ni Ara na gusto pa rin niyang makabuo ng koneksyon sa isang babae, sa sandaling iyon ay pumutok ang kapangyarihan mula kay Ara, at ipinahayag ni Senya ang pagsasanib nila. Pinigilan ni Ara ang sipa nito gamit ang kanyang bagong lakas at gumanti ng malakas na suntok, na nagpapakita na nagsanib na sila ni Senya at lumaki ang bicep ni Ara hanggang sa mapunit ang kanyang damit, nakapagpalabas siya ng isang malakas na suntok kay Marito na talaga namang nawasak siya, at tamang tama para makita ito ng babae at inisip niya na parang kamukha ni Ara ang isang tao mula sa hankay. Walang malay si Ara sa nangyari at galit na galit ang bargain basement genie dahil patuloy ang kahilingan ni Ara na magkaroon pa ng ugnayan sa babae, totoo lang si Ara sa kanyang hiling pero pinuna ni Senya na dapat ay maghahangad na lang siya na maging mas malakas. Naputol ang kanilang argumento ng masipal ni Marito si Ara papunta sa isang lawa, nakabangga ni Mana ang isang taong pinangalan ng Jab Bashira habang nagmamadaling puntahan si Ara, at umasta itong si Jab na parang napaka big deal ng ginawa ni Mana dahil sa pagbangga niya na iyon. Nagkahiwalay ang mga tao nang marinig nila ang mga sirena ng pulis at napatitig si Marito sa markang iniwan ng napakalakas na suntok ni Ara sa kanyang tiyan, mukhang galit na galit itong lalaki pero sa katunayan ay nagdeklara lang siya na gagawin niyang kasapi si Ara sa gang ng Shiguma. Pagkatapos ay nagising si Ara mula sa isang bangungot at pinuri siya ni Mana sa kahangahangang suntok na ginawa niya kay Marito, naunawaan din sa wakas ng utak ni Ara ang lahat at gusto lang niyang malaman kung saan nagpunta si Maharo. Inakala ni Mana na umuwi na ito at napagpasyahan ni Ara na mali ang pagtalo niya sa kanyang kapatid, napansin ni Broccoli Head ang isang miyembro ng Shiguma na nagmasid sa kanila mula sa labas at hinabol niya ito. Ipinakita ni Mana kay Ara ang bato bilang tanda na pagiging magkaibigan nila na binigay ni Ara sa kanya noon, sinabi niya sa kanya na tuwing hawak niya ito, nagiging mas malakas siya. Nagtanong si Mana kung mayroon pa si Ara ng kanya, pero hindi talaga nakikinig si Ara at pinigilan siya ni Mana sa pag-alis at nagtaka kung inihiwasan ba siya ni Ara dahil hindi siya sapat na malakas. Sabi ni Ara ay matagal na iyon at hindi niya naaalala at umalis lang siya. Lumitaw si Senya at gusto na makipaglaban sa lahat at sinabi kay Ara na huwag malungkot dahil kahit na natalo siya ngayon, maaari pa rin siyang manalo sa susunod. Mabilis itong itinama ni Ara sa pagsasabing talagang nanalo siya laban kay Marito pero hindi iyon nakikita ni Senya ng ganoon at narinig niya ang ilang lalaki na nag-uusap tungkol sa isang laban, at dinala ng ating genie sa labanan si Ara para makita ito. Pero huli na sila nang dumating at nagtaka si Greenhead kung ano ang ginagawa ni Ara doon, aksidenteng nahawakan ng taong ito ang bala na nakalagay sa ulo ni Ara, at siya ay nagulat kay Senya. Sa bahay ay iniisip ni Ara kung paano sa isang iglap, Naramdaman niyang bumuhos ang napakalakas na kapangyarihan sa kanyang katawan na parang ibang tao siya, at nagtataka siya kung ano nga ba talaga si Senya. Ipinaliwanag ni Senya na siya ay isang tunay na tao mula sa hankay, sa pinakamadali na may isip ng isang tao at doon ay hindi na impress si Ara, at sinabi ni Ara na ang mga tao mula sa hankay ay alamat lamang kahit na may literal na na genie na kausap siya ngayon. Binanggit naman ni Senya na noong sila ay nagmerge nakapagbigay si Ara ng isang malakas na suntok ngunit iyon lamang ang kanyang nagawa dahil bahagya lang silang nagmerge. Napansin ni Senya ang isang marka sa likod ni Ara, kaso hindi niya ito binanggit at sa halip ay sinabi niya kay Ara na hindi siya lalakas, maliban na lamang kung magiging isa sila sa katawan at kaluluwa. Gusto ni Senya na maging sobrang close sila, subalit ang ideyang iyon ay nagpaparamdam kay Ara na masuka at binigyang diin ni Senya ang pangangailangan para sa isang lalaki na magmerge, at alam ni Ara ang pakiramdam na iyon. Sa base ng Shiguma, dumating si Jab Bashire para makipag-usap sa kanilang leader na si Marito at sinabihan nila ang first year student na ito na wala siya sa kanilang liga, ngunit gusto ni Marito na marinig ang sasabihin ng bata. Kumain si Jab Bashire ng meatball sub na inalok ni Marito, at ipinaliwanag na ang lalaking may pink na buhok na si Tat ay sumunod kay Mana pagkatapos ng laban, si Mana ay mula sa manado gang at kinopkop si Ara. Hindi inaakala ni Jab Bashira na dapat nilang kunin si Ara na tila may kaugnayan sa isang tao mula sa Manado Gang, ngunit ito ay nagtulak kay Marito na isa alang alang ang pagre-recruit kay Mana. Nagalit si Jab Bashira at binangga ang kanyang ulo sa pader at nagpaalala kay Marito na siya ang magiging tanging tagapagmana. Papunta sa eskwelahan, natuklasan ni Ara na lahat ay nagulat na siya ang sumuntok kay Marito. Humanga si Senya sa pagiging sikat ni Ara ngayon subalit wala itong pakialam sa pagiging sikat sa mga lalaki dahil hindi ito nakakatulong sa kanya na makagawa ng plot kay Maharo. Gusto ni Senya na makipaglaban sa sinumang tumingin kay Ara ng masama, ngunit sinigawan sila ni Ara at ikinagulat ito ng mga tao na tila natatakot sa kanya at bigla ang lumitaw si Marito. Sa ibang lugar, Sinabi ni Greenhead kay Mana na dapat iwasan na niya si Ara mula ngayon dahil mukhang may problema ito at ibinunyag naman ni Mana na plano niyang i-invite si Ara na sumali sa Manado Kai, ngunit hindi iniisip ng kanyang mga kasamahan na papayagan ito ng kanilang leader. Ibinunyag ni Mana na gusto na ni Ken na makipagkita kay Ara, at hindi maintindihan ni Zabo kung ano ang nakikita ni Mana sa batang iyon at iniisip ni Mana na ang kamau ni Ara ay kamukha ng sa isang tao mula sa Hankai, Samantalang nagtataka si Zabo kung bakit seryoso ang kaibigan niya sa lumang alamat na ito. Sa ibang eksena sa eskwelahan, dumating si Marito sakay ng kanyang laruan para itanong kay Mana kung nasaan si Ara at inihayag niyang plano niyang i-recruit si Ara sa Shigu Magang. Sa klase ay sinigawan ni Ara si Senya dahil sa inis niya dito at kailangan niyang humingi ng tawad sa lahat dahil sa marahil ay iniisip nila na baliw na siya. Maliwanag na may gusto pa rin si Ara sa babae subalit pinapaalala sa kanya ni Senya na pinabugbog siya ng kapatid nito, lumilipad ang isip ni Ara habang itinatama niya si Senya at ipinaliwanag na malamang ay sinusubok lamang ni Marito ang bagong nobyo ng kanyang kapatid. Mabilis na sinabi ni Senya na tumakbo siya noong una niyang makita si Marito, ngunit pinaliwanag ni Ara na kusang gumalaw ang kanyang mga paa at bigla namang tumawag si Marito kay Ara at kusang gumalaw na naman ang mga paa niya para makatakas. Sa ibang lugar, sinabi ni Maharo sa kanyang kapatid na gusto niyang lagi silang magkasama at nagtataka siya kung nakikinig ba ito, ngunit nakita natin na ang baliw na babaeng ito ay kausap lang pala ang isang laruan na bersyon ni Marito. Dumating si Ara na kunwari ay aksidente lang ang pagkikita nila, at humingi siya ng tawad sa nangyari noong nakaraang araw at kahit tumakas si Ara kay Marito, sinabi niya kay Maharo na gusto niyang harapin muli ang kanyang kapatid para makuha ang respeto nito. Akala ni Ara na mapapahanga niya ang babae, subalit nakakagulat na ipinaliwanag ni Maharo na kung sasaktan niya ulit ang kanyang kapatid ay tatapusin niya ang buhay ni Ara, at sinabi ni Maharo sa kanya na ibabalik na niya ang bato na binigay, ngunit ipinaliwanag ni Ara na ito ay isang love forever stone. Hindi siya nagpakita ng pakialam at basta na lang niya ito ibinagsak, nabasag ito sa milyong piraso at umasta ang babaeng ito na parang aksidente lang ang nangyari at pagkatapos, hiniling ni Maharo sa kanyang kapatid na maglakad sila pa uwi kaso abala ito sa isang panaginip kung saan nakikipaglaban siya kay Ara, at nasuntok niya sa mukha ang kanyang kapatid. Mukhang may problema talaga sa isip itong babae dahil sinisi niya si Ara sa nangyari, sa bahay ay malungkot na pinagdikit-dikit ni Ara ang kanyang malungkot na hitsurang love forever stone. Sinubukan ni Senya na mapasaya siya, Ngunit wala ng pag-asa ang bata at kinabukasan ay inimbitahan ni Mana si Ara na sumali sa Manado Kai, ipinaliwanag niya kung gaano siya humanga sa suntok ni Ara kay Marito, kaso na istorbo sila ni Jab Bashira. Galit na galit si Zabo nang makita ang lalaking may pink na buhok, ngunit ginamit ni Jab Bashira ang kanyang paboritong step para umatake at nais ni Ara na matapos na lang ang lahat, ngunit mukhang hindi iyon mangyayari dahil haharapin ni Mana si Jab Bashira. May kailangan si Jabba Shire kay Ara, ngunit sinabi ni Mana na kailangan muna siyang dumaan sa kanya, at tamang tama ito para kay Jabba Shire dahil matagal na niyang gustong patayin si Mana. Lumabas silang dalawa na nagbigay ng malaking ginhawa kay Ara subalit so sinabi ni Jabba Shire na babalik siya para kay Ara, at sa labas ay naghanda ang dalawa para makipaglaban at lahat ay naghiyawan para sa labanan. Sinubukan ni Senya na dalhin si Ara para manood, ngunit ayaw niyang masangkot sa lahat ng iyon at tinanong ni Senya ang pagkalalaki ng ating bida, at nagtaka ito kung talagang iiwan niya lang ang kaibigan. Parang may epekto ang sinabing ito kay Ara sa maraming paraan, dahil sa sumakit na naman ang tiyan niya at kailangan niyang mapabilis ang pagalis para sa personal na pangangailangan, sa wakas ay nagsimula na ang laban at namangha si Mana sa kakayahang umiwas ni Jab Bashire sa lahat ng kanyang sipa. Noong akala ni Mana natatamaan na niya ito, Umiwas lang ulit si Jab Bashira at lubos na naaliw ang mga tao, ngunit naiinis si Senya dahil kailangan niyang maghintay para sa ating bida at nagpatuloy ang laban at mukhang pantay lang ang dalawa. Malinaw na umaasa si Mana sa kanyang mga sipa para umatake, kaso higit pa ang kayang gawin ni Jab dito at nasabik si Mana nang sa wakas ay nakatama siya ng sipa sa likod ng ulo ni Jab Bashira, ngunit ginamit lang ito ni Jab para mapabagsak si Mana. Nagpipigil lang si Mana na hindi siya tamaan ng malakas na suntok, ngunit handa na si Jab na gamitin ang kanyang maaasahang ulo para tapusin ang laban, at di man lang umiwas si Mana at nagpas siyang salubungin ito ng kanyang ulo. Nagbanggaan ang kanilang mga ulo at natahimik ang madla sa pag-aabang kung ano ang susunod na mangyayari, hinihila ni Senya si Ara papunta sa laban, tamang-tama lang para makita niya na mas matibay ang ulo ni Mana. Nawalan ng malay si Jab Bashira at sumabog sa hiyawan ang mga tao. Galit na galit si Senya dahil hindi niya nasaksihan ang tila isang kahangahangang labanan, samantalang nagtataka naman si Ara kung ano ang nangyari kay Mana. Hindi gumagalaw si Mana ni isang pulgada at nalaman nating dahil ito sa pagkawala niya ng malay, nang magising si Mana ay binanggit niyang kasing tigas ng bato ang ulo ni Jab Bashira at pinuri ni Ara ang kanyang matagal na kaibigan sa pagsasabing solid ang ginawa niya, Ngunit binigyang diin ni Mana na wala ito sa kumpara sa pagtama ni Ara ng suntok kay Marito. Bago makaalis si Ara, muling inalok siya ni Mana na sumali sa Manado kay at ipinaliwanag ni Mana na mas lumakas na siya kaya sa tingin niya ay mayroon na silang tsansa na maging kay people kung magkasama. Nananahimik si Ara at nagulat si Senya nang malaman na talagang sinasanay ang dalawang bata na maging kay people, nagdesisyon si Ara at pinapaalala kay Mana na tapos na siya sa mga bagay na iyon. Ginawa ni Mana ang huling pagtatangka na kumbansihin si Ara na makipagkita sa kanilang leader na si Ken, at ipinaliwanag na si Ken ang makakalaban ni Marito para sa pinakamataas na pwesto. Ito ang naging susi para ganahan si Ara, na na-curious kay Ken na gusto noon makipaglaban sa kapatid ni Maharo at pumunta si Ara para makipagkita kay Ken, at natuwa si Senya nang malaman niyang gusto ni Ara na maging hankai person at makuha ang pinakamataas na pwesto. Ibinunyag ni Mana na tatlong beses na mataas si Ken kaysa sa kanila at para itong mas matanda pa sa kanila, at nagulat si Ara nang malaman niyang 21 isang taong gulang na ito at sa wakas, ay dumating ang higanteng si Ken at naisip ni Ara na parang matanda na ito. May matinding presensya ang lalaking ito at namangha si Senya sa lakas na ipinapakita nito, sinimulang ipakilala ni Mana si Ara kay Ken, ngunit direktang sinabi ni Ara kay Ken na gusto niyang subukan kahit isang round sa kanya. Hindi maipaliwanag ni Senya ang kasiyahan ng makita si Ara, at iniisip ni Ara ang kanyang diskarte at kung matatalo niya ang matandang lalaki na nasa parehong level ng kapatid ni Mahara. Hindi na niya kailangang harapin pa ang kapatid nito para ipakita kung gaano siya kalakas. Binigyan ni Ara ang sarili ng tapik sa likod bilang parang isang simp na henyo, lahat ay naghahanda manood sa laban ni Ara kontra Ken, ngunit iniisip ng lahat na baliw lang ang bata. Nakiusap si Mana kay Ken na huwag ituloy, ngunit huli na ang lahat at sinabi ni Ara kay Senya na oras na at natuwa si Senya na sa wakas ay natuklasan na ni Ara ang kanyang tunay na kahilingan. Inakala ni Senya na gusto na niyang humiling ng mas maraming kapangyarihan, ngunit sa muli ang kahilingan pa rin ni Ara ay magkaroon pa rin ng ugnayan sa babaeng mahal niya at sa unang pagkakataon, dumadali muli ang napakalakas na kapangyarihan sa kanyang katawan at idineklara ni Senya na malaki ang paglaki ng braso ni Ara napunit ang manggas nito at nagbigay siya ng malakas na suntok na nagpalipad kay Ken. Syempre ay nagulat ang lahat at napagtanto ni Mana na si Ara nga ang the one at nagpost ng tagumpay si Ara, ngunit nagalit si Senya dahil ang iniisip lang ni Ara ay ang pagkakaroon ng ugnayan sa babae. Para kay Ara ay walang mas mahalaga doon, ngunit itinuro ni Senya na mas mahalaga ang pagiging malakas at mukhang baliw si Ara habang nakikipagtalo sa hindi nakikitang si Senya, at ang galit na galit na si Ken ay nagpadala sa kanya sa Kisame. Mukhang hindi na mabubuhay pa si Ara at tinitigan lang ni Ken ang malaking bakas na iniwan ng suntok ni Ara, sinisi ng ibang miyembro ng Manado Kai Simana sa pagdadala ng gulo, at natakot sila ng tila nagagalit si Ken. Yun pala ay natatawa lang si Ken at sinabi niyang hindi siya maaaring maging mas masaya at sa eskwelahan, ramdam pa rin ni Ara ang epekto ng laban, ngunit gusto lang ni Senya na lumaban pa ng isa pang round sa lalaking iyon. Pagkatapos manalo sa dalawang magkasunod na laban, naging mayabang si Ara at binanggit niyang parang walang hangganan ang kanyang kakayahan at mabilis siyang binalik sa realidad ni Senya, sa pagsasabi na teknikal na talo pa rin siya. Biglang maririnig ang boses ni Marito na papalapit, at sa tipikal na estilo ni Ara ay handa siyang tumalon muli sa bintana, ngunit nauna na si Marito at siya ang dumaan sa bintanang iyon. Sa wakas na huli ni Marito si Ara at hiningi niyang sumali ito sa kanilang team, sinubukan ni Ara ipaliwanag na magiging pabigat lang siya kung sasali at magalang niyang tinanggihan ito. Gayunpaman, na-overpower ng kanyang simp na utak nang sinabihan siya ni Maharo na gusto niyang sumali ito sa gang at wala ng mahabang pakikipag-usap ni Maharo kay Ara at agad na pumayag siyang sumali sa Shiguma. Sa puntong iyon ay dumating si Mana, na-excited na ibalita na pumayag si Ken na sumali si Ara sa Manado Kai, ngunit syempre doon ay nagulat siya nang makita itong kausap si Marito at sinabi ni Marito na huli na siya at napili na ni Ara na sumali sa Shiguma. Kung gusto ni Mana na sumali si Ara sa kanilang grupo, kailangan niyang puwersahin itong dalhin at sa ibang lugar ay natatakot ang mga lalaki na nakaputi dahil hindi sapat ang kanilang pera para maabot ang kanilang kota at may isang pangyayari kung saan isang lalaki ang natanggalan ng ngipin dahil sa nabigo itong mabigay ang sapat na kota. Ipinaliwanag ng tinatawag nilang emperador na sinusubukan ni Marito na harapin ang pinuno ng Manado Kai, at nagpasya siyang gumawa ng paraan para pagayusin ito at sa tingin niya ay magandang ideya ito, at doon ay nagtataka ang kanyang mga tauhan kung sino ang kinakausap ng baliw na tao na ito. Nalaman natin na ang Manado Kai at Iki Union ay minsang nakipaglaban sa pinakamapanganib at pinakasikat na laban para sa nangungunang pwesto sa Ichichu Hai. Pagkatapos ang ika na put tatlong leader ng Manado Kai na si Daman, ay talagang nagwagi laban sa boss ng Iki Union sa isang suntok lamang, nang tila tapos na ang kapalaran ng Iki Union ay lumitaw naman si Marito at siya ang kinatawan bilang leader. Ang Iki Union ay pinalitan ng pangalan bilang Shiguma Squad at agad nitong naibalik ang dating kaluwalhatian. Ang paliwanag na ito ay ibinigay ni Tatsuo at siya ay masigasig tungkol sa mga plano ng Shiguma na makuha ang pangunahing pwesto. Sumasang ayon dito si Senya kaso si Ara ay walang interes, na parang sumali lang siya na walang dahilan at mas gugustuhin niyang hindi sayangin ang kanyang kabataan sa pakikipaglaban, dumating si Marito para dalhin siya sa ibang lugar subalit nang nagtaka si Ara kung saan sila pupunta, tinignan lang siya ng may pangit na pagmumukha mula kay Jab Bashira. Nakatanggap si Marito ng tawag na handa na ang lahat at sinabihan ni Jab si Ara na huwag hayaang lumaki ang ulo niya sa sitwasyon, ibinunyag ni Marito na pupunta sila sa welcome party ni Ara at magdiriwang sila ng marangyang kasiyahan. Iniisip ni Ara kung anong uri ng kasiyahan ito, ngunit inamin niya na siya ang tipo ng lalaki na gusto lamang ang puso ng isang babae, bigla nilang nakita ang ilang lalaki na nakaputi na nagnanakaw sa isang kawawang bata, dahil sa kailangan nilang maabot ang kanilang kota. Sinipal ni Marito ito at nakilala ni Ara ang mga ito bilang mga nagnakaw sa kanya, sila ang NG Boys at ang leader ng kanilang grupo ay si Shindo, isang lalaking pinalayas mula sa Manado Kai inilabas ng NG Boys ang kanilang mga armas at napagtanto ni Ara kung gaano kaseryoso ito, dahil sa maaaring makapatay ang mga patalim na iyon at natatakot din ang mga lalaki na walang ibang pagpipilian, dahil sa papatayin din sila ng kanilang emperador kung hindi nila susundin ang utos niya. Agad na tinapos ni Marito ang mga hangal na ito at inutusan silang magpadala ng mensahe kay Shindo na huwag masyadong magpakalunod, na si Senya sa kakayahan ni Marito at binanggit ni Jab na hindi pa iyon ang tunay na lakas ni Marito. Sa ibang lugar, tinawagan ni Maharo ang kanyang kapatid at inimbitahan siya sa ilang lugar subalit na pagtanto niyang nag-iiwan lang ito ng mensahe, sinubukan ni Mana na kausapin siya tungkol kay Ara ngunit hindi niya pinapansin ang kanyang pag -iral. Hinawakan siya ni Mana at sinabi na hindi niya bibitawan hanggang hindi ito nakikipag-usap sa kanya, Naging seryoso si Maharo at sinabi niya na tanggalin ang maruming kamay sa kanya, kaso hindi niya ito naririnig. Pinatunayan ni Maharo na narinig siya sa pamamagitan ng malakas na sigaw, tumakbo palayo habang tinatawag siyang pangit na blackhead at sa welcome party ni Ara, sinabi ni Marito sa lahat na malakas sumuntok si Ara, kaso nagtataka lang si Ara kung nasaan ang mga babae. Pagkatapos ay inanunsyo ni Marito ang simula ng kanilang tradisyonal na laro sa welcome party na tinatawag na Tignan mo iyon, ang mananalo ay makakatanggap ng isang taong supply ng hot pockets. Hinati ni Marito ang lahat sa mga grupo at nagsimula ang nakakabaliw na laro. Nagulat si Ara sa larong ito na parang Jack and Poi pero may marahas na twist. Binanggit ni Senya na ang expectation na sinasabi niya ay talagang isang katangahan. Inutos ni Marito na lahat ng sumali ay umupo na at nagtataka siya kung nakuha na ni Ara ang mga patakaran. Simple lang ito hanggat hindi sila natatalo sa Jack and Poy, magpapatuloy ang laro at patuloy lang silang magpapasuntok sa mukha. Sa huli ay ihilang lalaki na lang ang natitira at nagtataka si Marito kung handa na si Ara na sumubok, mas gusto ni Ara na manood na lang ngunit gusto ni Marito na ipakita niya ang kanyang malakas na suntok. Handa na si Ara at hindi makapaghintay si Marito na makaharap siya sa huling round, sinabi ni Ara kay Senya na magsanib sila kaso tumanggi si Senya, gusto niyang tumulong ngunit sa palagay niya hindi magiging masaya si Ara kung manalo siya dahil lang sa kanya. Natuwa si Jab Bashira na sa wakas ay makakakuha siya ng pagkakataon na talunin si Ara, subalit may isang lalaki na nagngangalang Oda ang gustong mauna at nagbulungan ang lahat tungkol sa lalaking ito dahil siya ang leader ng Special Attack Unit, at malas talaga si Ara na makaharap siya. Nagtataka si Ara kung ito na ba ang katapusan ng kanyang buhay, at nagsisimula siyang magsisi sa pagsali sa Shiguma at sa wakas ay pumayag si Senya na tumulong, kaso nagtataka si Oda kung sino ang kausap ni Ara. Dumating si Tato para maging referee at napagtanto ni Ara na kung hindi siya manalo sa Jack and Poi, marahil papatayin siya ni Oda sa kanyang suntok at nagsimula ang laban nila subalit ang unang laban ay tabla. Natalo si Ara sa pangalawa, kaya sinabi niya kay Senya na umaasa siya sa kanya at takot na takot si Ara habang inihahanda ni Oda ang kanyang atake, ngunit pinatama ni Senya ang suntok ni Oda at ito'y diretsyo sa mukha ni Ara. Nasaktan ang kamay ni Oda, kaya binawi niya agad at nagtataka ang lahat kung gaano katibay ang bungo ni Ara, ito ang unang pagkakataon na may ibang tao bukod kay Marito ang nakatanggap ng suntok mula kay Oda. Napakalakas ng suntok ni Oda na kayang wasakin ang semento, kaya lahat ay namangha kung paano nakayanan ng bungo ni Ara ang suntok at idineklarang panalo si Ara, at ipinagdiwang ito ni Senya ng may bonggang estilo. Sinabi ni Oda kay Tatsuo na pupunta siya sa banyo at makikita na sira ang kanyang kamao, si Jab Bashira ang susunod, at matagal na niyang hinihintay ang sandaling ito. Iniisip ni Ara na hindi nakakayanin ng kanyang bungo, ngunit malapit nang magsimula ang laban at nagsimula si Tatsuo sa laban at nanalo si Ara, hindi naman talaga gusto ni Ara na manalo, kaya nagpa siya siyang hinaan ang kanyang suntok. Iniisip ni Jab Mashire na hindi talaga kalakasan si Ara, ngunit nagulat siya sa kakaibang itsura ng mukha nito at lumalabas na tumitingin lang si Ara sa mga babae at nakapagbigay ng pinakamahinang suntok. Nagulat si Tatso at binanggit na ginamit ni Ara ang isang alamat na teknik, isa sa pitong nakamamatay na suntok na ipinasa ng isang sinaunang Chino na mandirigma kapag pinakawala ng mandirigma ang lahat ng enerhiya sa kanilang katawan, ginagamit nila ang centrifugal force para tumama ng madiin gamit ang momentum na parang isang hampas mula sa mabigat na latigo. Sa kakaibang pagkakataon, idineklara ni Tatso na si Ara ang panalo at agad na dumating si Marito para harapin siya at excited si Senya dito, kaya sinabihan siya ni Ara na tumahimik at humingi ng paumanhin kay Marito nang akalain nitong siya ang kausap. Lalo itong nagpapasigla kay Marito na lumaban at napagtanto ni Ara na maaaring matapos na ang kanyang buhay. Iniisip ni Ara na hindi na makakaligtas ang kanyang bungo, ngunit sinabi ni Senya sa kanyang kaibigan na huwag sumuko. Ipinaliwanag ni Marito kung bakit siya nagkagusto kay Ara, at ito ay dahil naramdaman niya ang kanyang hankay noong sinuntok siya nito, sinimulan na ni Tatso ang laban at handa na si Marito na magpakita ng bato, papel o gunting. Ngunit biglang sumakit ang tiyan ni Ara at pinayagan siyang umalis para si kasuhin ito at sa kasamaang palad, pagdating niya sa banyo, nakita niya si Oda na walang malay. Galit na galit si Marito at hinihingi na lumantad ang taong gumawa nito, isang manggas ng manado kay ang natagpuan malapit kay Oda, kaya gusto ng iba na bumawi dito. Gayon pa ay alam ni Marito na hindi ito estilo ni Dawan, sigurado si Jabushira na isang miyembro ng manado kay ang may gawa ngunit binanggit ni Marito na hindi kayang gawin ng isang walang pangalan mula sa kanilang grupo ang ganitong pinsala kay Oda. Pagkatapos ay ipinaliwanag ni Totso ang kasaysayan sa pagitan ni Oda at Marito noong una silang magkita sa middle school, tinawag nila ang kanilang sarili na God Kings at palaging magkasama sa pakikipaglaban. Sila ay magkaibigan sa digmaan at ang tanging tao sa buong Honkai City na kayang talunin si Oda ay si Dawan, Naiintindihan ni Marito na higit sa kanino ay hindi gagawa ng maruming gawain si Dawan tulad ng nangyari kay Oda. Ngayon ay kailangang magpas siya si Marito kung maghihiganti ba siya para sa kanyang kasama o magtitiwala na hindi gagawa ng ganitong bagay ang kanyang matinding karibal, humanga si Senya sa kanilang malapit na pagkakaibigan, ngunit ayaw na ni Ara na marinig pa ito. Pagkatapos ay nakita ni Ara si Maharo sa restaurant ng kanyang ina at ginagawa ng kanyang ina ang lahat para makinig ng hindi napapansin, pinasalamatan ni Maharo si Ara sa pagsali sa Shiguma para sa kanya, at ipinaliwanag ni Ara na nasaktan ng gusto ang kanyang ulo dahil dito. Iniisip niyang umalis sa gang, ngunit sinampal siya ng babaeng ito ng malakas sa mukha at binanggit ni Maharo na hindi pa nagsisimula ang tunay na labanan, at sigurado siyang hihilingin ng kanyang kapatid sa kanya na pumalit sa kanya sa Shiguma. Gusto ni Maharo na talunin niya ang kanyang kapatid at sinabihan siya na gawin ito para sa kanya, ginamit ng mapangakit na babaeng ito ang kanyang heart move na tumama muli sa kaluluwa ng ating bida, ngunit hindi ito gaanong espesyal para kay Senya. Habang umaalis si Maharo, sumigaw si Ara ng may determinasyon na gagawin niya ito, at nagtataka lang ang kanyang ina kung gaano kalala na ang nararamdaman ng kanyang anak sa babae. Iniisip ni Maharo na kapag mawala na si Marito mula sa Shiguma, lahat ng atensyon niya ay mapupunta sa kanya at gabi-gabing nagsasanay ng shadow boxing si Ara at iniisip kung paano niya mapapataas ang kanyang merge rate kasama si Senya. Nagulat si Senya sa ganitong usapan, ngunit ipinaliwanag ni Ara na kailangan niyang maging tagapagmana ni Marito para dito. Subalit hindi makapaniwalang mas masaya si Senya dahil nagiging mahusay na tao na si Ara. Pinatugtog ni Senya ang plauta, kaso nagtataka si Ara kung talagang makakatulong ito sa kanilang pagmerge. Ipinaliwanag ni Senya na naghaharmonize sila at napansin niyang nagiging mas malinaw ang kakaibang simbolo sa likod ni Ara. Nagtataka si Ara kung ano ang motibasyon ni Senya sa pagmerge, ngunit sinabi lang niya na ito'y sa pamamagitan ng likas na instinct at sa ibang lugar, nakasalubong ni Jab ang ilang lalaki mula sa Manado kay at pinaalalahanan siya ni Tato na magkakagulo kung babanatan nila ang mga ito. Pinakinggan ni Jab Bashira ang kanyang kaibigan kahit na halatang galit na galit siya, ngunit tinawag siyang duwag ng mga lalaki mula sa Manado kay. Hinamon ni Jab Bashira ang mga ito tungkol sa pang-ambush kay Oda at sinimulang bugbugin sila ng magpanggap na walang alam, na kayanan ni Tato na dalhin siya palayo, ngunit ipinangako ni Jab Bashira na maghihiganti siya para kay Oda. Malas ng mga lalaki mula sa Manado kay dahil pagkaalis ni Jab Bashira, dumating ang mga lalaki mula sa NGY para tapusin sila at mukhang masaya ang leader nila sa kanyang sarili habang may binabalak na masama. Kinabukasan ay gumawa ng palaro sa kanilang gym, pinapares ang mga estudyante para mag-stretch at nakapares ni Ara Simana, kaya naman nabiyak ang likod niya at pinapaalala ni Mana na lagi silang magkapares noong elementarya. May naalala si Ara mula sa kanilang masayang kabataan, ngunit may iba pang bumabagabag sa kanya at sinabi niya kay Mana na hindi niya matatandaan, ginawa ni Ara ang lahat para biyakin ang likod ni Mana at nagtataka si Mana kung ano ang sinabi sa kanya ni Maharo. Ipinaliwanag ni Ara na sinabi sa kanya ni Maharo na kailangan niyang maging tagapagmana ni Marito. Ngunit bumagsak siya sa ilalim ng bigat ng mas malaking kaibigan at bigla ang nalaman ni Mana na dalawa sa kanilang mga kasamahan mula sa Manado Kai ang tinanggal ng Shiguma. Dumating si Mana para makita na ang kanyang mga kasamahan sa Manado Kai ay nakatali sa mga puno, galit na galit si Greenhead dahil sigurado siyang ang Shiguma lang ang may gawa nito at hindi niya ito palampasin. Nakahanap ang tatlong miyembro ng Manado Kai ng ilang lalaki mula sa Shiguma at agad na nagumpisa ang labanan habang ang tunay na salarin ay nanunood mula sa malayo at pagkatapos, dumating si Marito at ang iba pang Shiguma para makita na binugbog ng manado ang kanilang mga kasama. Nakita ni Marito ang larawan niya kasama si Oda na nagsasabing sila na ang isusunod at sa base ng manado kay, ipinaliwanag ni Mana kay Dawan na ang dalawang miyembro nila na nakatali sa mga puno ay dinala sa ospital dahil nabali ang kanilang mga tadyang biglang narinig nila na binubugbog ang mga gwardya at dumating si Marito, ipinaliwanag ni Marito na may utang siyang kailangang bayaran at hinamon si Dawan na lumabas at malinaw na narinig siya ni Dawan, kaya lumabas siya para harapin si Marito. Agad na umatake si Marito pero pinigilan siya ni Mana, nasipa pala ni Marito si Mana at hiningi lamang nito na sabihin nila kung ano ang problema. Inisip ni Jab Bashira na dapat alam na nila ito, pero tinuro ni Broccoli na sila ang unang umatake sa kanilang mga kasamahan, sinabi ni Jab Bashir sa kanila kung ano ang ginawa nila kaso wala talagang nakakaalam kung ano ang nangyayari. Lalong tumitindi ang tensyon pero pinapakalma ni Mana ang kanyang mga kasama, ipinakita ni Marito ang armband na kanilang natagpuan pero ipinaliwanag ni Mana na walang sino man mula sa Manado Kai ang gagawa ng ganoong kaduwagan. Skeptical pa rin si Marito kaya sinabi niya na kung hindi sila, kailangan nilang dalhin ang tunay na mga salarin sa koliseyong kinabukasan at kung hindi, uumpisahan ni Marito ang digmaan. Sinabi ni Marito kay Daohan na dapat nilang ayusin ang lahat at umalis pagkatapos ng intense na sandali, ngunit nagsisimula pa lamang ang tunay na problema at sa eskwelahan, natutuwa si Senya na makitang seryoso si Ara sa kanyang pagsasanay. Siyempre iniisip ni Ara si Maharo at nangako siyang tatalunan niya ang kanyang kapatid para sa kanya, Gayon pa ay naalala ni Ara kung paano siya binabantaan ni Maharo na tatapusin ang kanyang buhay kung sasaktan niya ang kanyang kapatid. Ibig sabihin lang nito, kailangan talunin ni Ara si Marito pero hindi niya dapat lagyan ng pinsala ang mukha nito, hindi iniisip ni Ara na may katuturan ito pero pinapaalala sa kanya ni Senya na maaari niya lang suntukin si Marito sa tiyan, bumalik si Ara sa shadow boxing habang binabaliwala niya ang lahat at sa huli ay dumating siya sa base ng Shiguma. Hindi ibinabahagi ng iba ang kanyang sigasig at ina-update siya ni Totso tungkol sa digmaan, nagiging mainit ang ulo ng lahat para wasakin ang Manado Kai, kaso alam ni Totso na magiging laban lamang ito na walang dangal at pagsasayang lang ng oras. Ang paghihiganti ay mapupunta lamang sa higit pang paghihiganti at susubukan nilang makamit ito sa pamamagitan ng dugo gamit ang mas maraming dugo, mukhang nawawalan na ng pag-asa si Ara pero hindi maaring maging mas excited si Senya sa kanya. Napaka-focus ni Marito dahil sa wakas ay maaayos na niya ang kanyang alitan kay Dawan, samantala ay napansin ng mga kaibigan ni Mana na tila hindi siya interesado sa labanan, ipinaliwanag ni Mana na ang Manado kay ay palaging tungkol sa laban ng mano-mano at sa paghahangad ng lakas. Tinignan niya ang uniforme ng kanyang kapatid at naalala ang mga pangyayari noong ang kapatid niya ay dinala sa juvenile detention, Paalala ng kanyang kapatid na ang mga tao ng Hankai ay hindi kailanman tumatakbo at hinihikayat siya na patuloy na magsumikap para maging isang tao ng Hankai. Determinado si Mana na tuparin ang pangako niya sa kanyang kapatid at sa Manado Kai na labis niyang pinapahalagahan, ang kanyang kapatid ay ang alamat na ikapat na putdalawa na lider ng Manado Kai at hinahangaan siya ng lahat. Bigla ang umalis si Mana at ipinaliwanag na kailangan niyang gumawa ng isang bagay, napansin ni Goldie na matagal nang hindi hinuhubad ni Zabo ang kanyang jacket, pero ngayon ay nawawala ang kanyang armband. Ipinaliwanag ni Zabo na kinuha ito ng ilang uwak habang pinapatuyo niya ito, ngunit mukhang duda dito si Goldie at hindi siya masyadong matalino, at inatake lang niya ang ilang malapit na uwak. Isang sulyap sa nakaraan ang nagpakita kung paano natagpuan si Zabo ng isang miyembro ng NG na ang pangalan ay Shindo, at kinilala siya ni Zabo bilang tinutukoy ng NG na emperador. Itoy pinalayas mula sa Manado kay Aning na buwan ang nakalipas, ngunit binigyang diin ni Zabo na patuloy pa rin na nagmamatigas ang taong ito. Gusto ni Shindo na maging magkaibigan sila, ngunit tumanggi si Zabo at tinawag siyang maliit na isda at ang bastos na kilos ni Zabo ay nagdulot kay Shindo na mawalan ng kontrol habang binubugbog niya si Zabo ng walang awa. Hindi binaliwala ni Shindo ang kanyang mga insulto kaya kinuha niya ang armband ni Zabo at ipinunto na tinalo siya ng isang maliit na isda. Si Zabo ay hindi halos makatagpo ng kapayapaan sa kahihiyan ngayon at tumanggi na sabihin ito sa kanino man. Sa ibang dako, nasabik si Senya na umuwi para makapag-training pa si Ara at binanggit ni Ara na hindi na kailangan ang training dahil maglalaban na si Namarito at Dawan. Hindi ito maintindihan ni Senya kaya ipinaliwanag ito ni Ara sa kanyang kaibigan na parang genie kung manalo si Marito ay makakamit niya ang lahat ng kanyang ninanais. Iniisip ni Ara na baka iwanan lang sa kanya ni Marito ang Shiguma at iniimagine niya ang sarili na sinasabi sa kanyang magiging bayaw na maaasahan niya. Sa kabilang banda, kung mananalo naman si Dawan ay wala ng pagpipilian si Maro kundi iwanan ang Shiguma sa kanya, mahuhulog sa depresyon si Maharo at nandoon lang si Ara para mapapasaya siya. Pag-uwi ni Ara, nalaman niyang naghihintay sa kanya si Mana at nagtataka si Mana kung plano ni Ara na lumaban sa paparating na digmaan, sinabi lang ni Mana na depende ito sa sitwasyon at nagmamakaawa si Mana kay Ara na pigilan si Marito, at ipinaliwanag na wala sa mga lalaki ng manado ang mag ng isang tao tulad ng kanilang inaakusa. Sigurado siya na hindi rin ito gagawin ng mga lalaki ng Shiguma at may masama na kutob siya tungkol sa lahat ng ito, Itinuro ni Mana na ang paglalaban tulad nito ay hindi gawain ng mga tao ng hankay, ngunit sinabi ni Ara na wala itong kinalaman sa kanya. Naniniwala si Mana na kayang pigilan ni Ara ang digmaan, ngunit nagalit lang si Ara at sinabi niya kay Mana na tumigil sa pag-iisip na parang bata, at napansin niya na talagang nagagalit siya kapag nandyan si Mana. Ipinaliwanag ni Mana na palagi siyang sinasamahan ni Ara at inaalala ang kanilang kabataan minsan ay ipinakita sa kanya ni Ara ang isa sa kanyang mga bato ng pagkakaibigan at ginamit ito para patunayan na siya ay bilang kanyang matalik na kaibigan. Ibinigay ito ni Ara sa kanya at pareho silang sumang-ayon na maging mga tao ng Hankay ng magkasama. Ipinahayag ni Mana na gusto pa rin niya silang maging mga tao ng Hankay ng magkasama, ngunit malinaw na mayroong humahad lang kay Ara. Hinihiling niya na umalis si Mana at sinabi niyang ang lahat ng iyon ay sinaunang kasaysayan, Nagtataka si Senya kung ano ang nangyari sa pagitan niya at ng kanyang dating matalik na kaibigan dahil nakikita niyang may malaking nangyari. Sinabi sa kanya ni Ara na tumahimik pero nauwi lang sa pagkakasakit niya sa sarili niyang ulo. Bumalik si Mana sa bahay dala ang kanyang bato ng pagkakaibigan at binibilang ang mga araw hanggang sa pagbalik ng kanyang kapatid. Hindi niya alam kung ano ang gagawin at nais na niyang mapabilis na ng kanyang kapatid ang pagbabalik. Kinabukasan, kumakain ang baliw na si Maharo kasama ang kanyang kapatid at sumabay si Ara at sigurado si Ara na si Marito ang magiging namunguna ngayon, at hihilingin niya kay Ara na bilang pinagkakatiwala ang kasama ni Marito na pamumunoan ang Shiguma. Naging tunay na masungit si Maharo nang ma-realize niyang kapag nanalo si Marito at nag-graduate, hindi na niya kailangan si Ara at nagtataka si Ara kung ano ang ibig sabihin niya, ngunit naputol sila ni Mana. Sinabi ni Ara na ayaw niyang makipag-usap, Ngunit talagang gusto ni Mana na makipag-usap kay Maharo at pumayag siya dahil tungkol ito kay Marito, ngunit sinubukan ni Ara na babalaan siya tungkol sa mga lalaki ng Manado kay. Natatakot si Ara na ba siya ni Mana at hindi nakatulong si Senya sa kanyang pag-alala sa pamamagitan ng pagsasabing mas lalaki pa si Mana kaysa sa kanya. Sinabi ni Maharo kay Mana na direktang sabihin kung ano ang gusto niya, kaya niyang hiningi na pigilan niya ang digmaan. Na insulto siya sa kahilingan, ngunit binalaan ni Maharo na parehong kumikilos na uhaw sa dugo ang magkabilang panig at sa rate na ito, maaari pa nilang tapusin ang buhay ng isa't isa, kaya dapat siyang mag-alala tungkol kay Marito. Hindi iniisip ni Maharo na pakikinggan siya ni Marito kaya iniling ni Mana na kumbansihin niya si Ara na gawin ito sa halip, hindi iniisip ni Maharo na kakayanin ito ni Ara, ngunit sigurado si Mana na kaya niya ito pinigilan siya ni Mana sa pag-alis tulad ng sa huli, kaya sinabi niya sa kanya na tanggalin ang kanyang maruming mga kamay sa kanya at handa na sana siyang sumigaw, ngunit pinigilan na siya sa pagkakataong ito. Iniisip ni Ara na niyayakap nila ang isa't isa at nawalan siya ng malay, determinado si Mana na tuparin ang pangako niya sa kanyang kapatid at protektahan ang Manado Kai, ngunit pinakawalan niya si Maharo at baka sakaling hindi siya makahinga. Nagulat si Maharo ng marinig na may kapatid si Mana at ipinaliwanag niya na dapat makita niya ito sa lalong madaling panahon, pagkatapos ay lumapit si Maharo kay Ara at sinabihan siyang pigilan ang kanyang kapatid sa digmaan. Ginamit ng manipulatibong babae ang kanyang lakas sa puso at wala nang magawa si Ara laban dito, ngunit ilang sandali lang, napagtanto ni Ara na wala na siyang oras at umurong siya sa paghiling kay Marito na itigil ang digmaan at sa huli ay sinabi niya na parang masaya ito. Iniisip ni Ara kung paano niya hindi magagawa ito at nagpa siya si Marito na subukang pakainin siya. Sa puntong ito sa anime ay medyo duwag pa rin si Ara at nilunok niya ang mainit na burrito sa isang kagat. Ipinaliwanag ni Marito na siya ay kumakain ng kumakain ngunit hindi kailanman nasisiyahan ang kanyang kagutuman. Sa base ng Manado Kai, ang grupong uhaw sa dugo ay nangako na tapusin ang buhay ng lahat ng miyembro ng Shiguma. Habang si Zabu ay nakikipaglaban pa rin sa kanyang nakakahiyang lihim at nakita ni Mana na naubos na ang oras at dumating si Dawan. Sinubukan ni Mana na sabihin sa kanya na kinukonvince na ni Ara si Marito na itigil ang digmaan habang sila'y naguusap, ngunit nagdesisyon na si Dawan at gaya ng dati, ginamit niya ang pagsusulat at idineklara na oras na para ayusin ang mga bagay. Lahat ay nagtungo para sa labanan. Ngunit napansin ni Zabo na naiwan si Mana at labis siyang nalulunod sa pagkakasala kaya sinabi ni Zabo kay Mana na may kailangan siyang sabihin. Sa ibang lugar ay nalulungkot si Ara dahil hindi niya nagawang hilingin kay Marito at sigurado siyang tapos na sa kanya si Maharo. Pinapasaya siya ni Senya at ipinapaalala niya kay Ara na tila nagkasundo talaga si Maharo at Mana. Inihagis siya ni Senya ngunit bumagsak si Ara mismo sa harap ni Shindo. Ininsulto siya ni Shindo ng marami habang sinasabihan si Ara na umuwi, ngunit gumanti si Ara sa pamamagitan ng pagtawag sa kanya ng Four Eyes, nasa ilalim ng maraming presyon si Ara at ibinuhos niya ang kanyang galit sa taon na ito. Sa base ng Manado Kai, inihayag ni Zabo na si Shindo talaga ang nagpabagsak kay Oda, ginawa ni Shindo ang lahat ng ito ngunit tinanggap ni Zabo ang lahat ng sisi, natuwa si Mana na sinabi sa kanya ito at idineklara na siya'y aalis. Nagdududa siya na maniniwala si Marito sa katotohanan kaya nakakagulat na inihayag niyang diretsyo siyang pupunta kay Shindo. Pabalik kay Ara ay talagang binugbog siya ni Shindo at hindi nagustuhan ni Senya kung paano gumamit ng sandata ang taong ito kaya hiniling niya kay Ara na ipakita sa kanya ang resulta ng kanilang pagsasanay. Naglakas loob si Ara at muling nagnanais na magkaroon ng pagonlad sa unang pagkakataon, idineklara ni Senya ang butsigiri habang sila'y nagmerge ngunit sigurado si Shindo na siya pa rin ang mananalo. Nagulat siya nang walang epekto ang kanyang sandata at naglanding si Ara ng malalakas na suntok, hindi pa natatapos ang ating bida dahil maaari na siyang magtapon ng pangalawang suntok at ipinagdiwang ng ating bayani ang kanilang tagumpay, binanggit ni Senya na tumaas ang kanilang merge rate dahil sa kanyang pagsasanay. Talagang bagsak si Shindo na may malaking dent sa kanyang mukha at naalala niya ang sakit na nararamdaman niya, nalilito ang ating mga bida nang nakatayo pa si Shindo kaso mas natatakot si Senya hindi siya makapaniwala sa kanyang nakikita at ito'y isa pang manjin na nagngangalang aya ilang sandali pa ay nakita natin ang loob ng NG base at bago pa man pumasok si Mana doon ay hiniling niya na lumabas si Shindo at pagkatapos sinubukan ng mga miyembro ng NG na salakayin siya dahil kasapi siya ng Manado kai subalit bigo sila napigilan ito Napansin ni Mana na may ginagawa ang mga ito sa mga tubo at nalaman niya ang kanilang plano, lumitaw si Shindo at inakala niya na dumating si Mana para makita niya ang espesyal na bisita na kanilang pinapasaya. Tinawag ni Shindo si Ara kaso lang nagulat si Mana ng makitang masaya na ito, at di ipinaliwanag ni Ara kung bakit siya naroon pero nasaktan niya si Mana nang sabihin niya kay Shindo na hindi talaga sila magkaibigan, Inihayag ni Mana na si Shindo ang nagpasimula ng digmaan kaso syempre ay itinanggi ito ni Shindo. Nagpa siya si Mana na harapin ang sitwasyong ito sa mas mahirap na paraan at umalis sa tabi ng subukan siyang pigilan ni Ara, naghanda ang dalawang lalaki na lumaban at nagtaka si Senya kung totoo ba ang manjin na nakita niya. Nagsimula na ang labanan kaso nagulat si Mana ng kunwari lang na nasaktan si Shindo, Nakakuha si Shindo ng pagkakataon at nagpakita ng nakakagulat na atake at nakita ito ni Senya na nakilala ang malakas na sipa at napagtanto na talagang may manjin sa loob ni Shindo. Samantala, sinubukan ni Zabo na tawagan si Mana, pero hindi ito sumasagot sa kanyang telepono at pabalik sa base ng NG, makikita natin kung saan nakagapos si Mana. Pumunta si Ara para makita siya kaya nagtataka si Mana kung bakit mas pinipili niyang makasama ang NG gang at higit sa lahat ay gusto niyang malaman kung bakit siya walang damit at isang pagbabalik tanaw sa kanilang laban, nagpakita na nagulat si Ara nang makita niyang nakatayo pa rin si Shindo pagkatapos ng kanyang suntok. Sinubukan niyang umatake muli ngunit madali siyang napigilan ni Shindo, napansin ni Shindo na sumigaw si Ara tungkol sa kanyang nais na magkaroon ng karanasan sa babae kaya naintindihan niya ito ng lubos, dinala siya ni Shindo sa isang lugar kung saan makakapanood siya ng palabas at nagulat si Ara sa atensyon na ibinigay sa kanya ng mga babae at tinawag pa siyang hari. Medyo nahihiya si Senya para sa kanya subalit nais lang ni Ara na sanay sumuko na si Mana sa pagtigil ng digmaan, sinabi niya na madalas mangyari ang mga labanan, kaso binanggit ni Mana na ang mga laban na itinakda na tulad nito ay hindi talaga totoong laban. Nagtaka si Mana kung bakit nagbago si Ara, at binanggit na dati ay mas mahilig pa si Ara sa mga taong Hankai kaysa sa ngayon, galit na pinapaalala sa kanya ni Ara na wala na siyang pakialam sa mga taong Hankai at lumitaw si Shindo upang pigilan ang pagtatalo. Sumama si Ara sa kanya at sinabi ni Mana na palagi siyang naniniwala sa kanya, isang sulyap sa nakaraan na kung saan nagpapakita ang isang grupo ng mga lalaki ang nangasar sa batang Mana at Ara, tumanggi si Mana na umalis dahil ginagawa nilang katatawanan ang mga taong Hankai. Nagpatuloy ang mga pang-iinsalto kaya sinubukan ni Mana na umatake kaso uwi lang ito sa kanyang pagkatalo, si Ara ay nagmasid mula sa likod ng puno at tumakbo ng sabihin ng mga lalaki na siya na ang susunod. Ngayon ay problema sa Chan ang idinudulot nito para kay Ara, at nais niyang tigilan na siya ni Mana sa pagpapaalala sa kanya sa araw na iyon, sa ibang lugar ay naghandang lumaban ang puwersa ng Shiguma habang sa wakas ay dumating na ang mga lalaki ng Manado Kai. Mula sa malayo ay pinapanood ni Maharo ang kanyang kuya, at nasabik siya sa pag-iisip na ang tanging kailangan gawin lang ng manado ay talunin ang malaking lalaki at kapag nagawa niya ito, siya ay gagraduate mula sa Shiguma at magiging kanya na siya. nag siya dahil nasaktan na ito noon, kaya nagtataka siya kung nasaan si Ara dahil dapat naroon siya para tumulong at pabalik sa base ng NGI ipinakilala ni Shindo si Ara sa lahat, at ipinaliwanag ni Shindo na hindi masaya si Ara sa kanyang kasalukuyang pangkat at binatikos ni Shindo ang lahat ng lalaki sa Shiguma. Nagalit si Shindo nang hindi tumugon ang kanyang audience, subalit natatakot sila sa tao na ito kaya sinimulan nilang etrash talk ang Shiguma. Binanggit ni Shindo kay Ara na sumali sa kanilang grupo at inamin ni Ara na gusto niyang matuto patungkol sa NG Gang. Sabik si Shindo na turuan siya kaya ipinaliwanag niya na nabubuhay sila ayon sa apat na EAS, ito ang enerhiya at kasiyahan, ecstasy at emperador. Sumabay si Ara sa kanilang maliit na sigaw kaso sa totoo lang ay inisip niyang talagang walang kwenta ito, pagkatapos ay ipinaliwanag ni Shindo na malapit na ang digmaan sa pagitan ng Manado Kai at Shiguma, kaya hinihingi niya na lumabas sila para gumawa ng ilang pagpatay o sila ang mapapatay. Sinabi ni Ara kay Senya na parang hindi tama ang mga taong ito at tinuro ni Senya na ang pakikipaglaban ay hindi isang bagay na ginagawa dahil lang sa inutusan sila. Nagpatuloy sa pag-uusap ang dalawa at tila napansin ni Shindo na medyo nalilito si Ara sa nangyayari, kaya ginawa ni Shindo na malinaw na kapag naglaban ang dalawang gang, titipunin nila silang lahat at tatapusin. Naglakad si Ara sa kulungan ni Mana at nagtaka si Mana kung talagang sumuko na ba ito sa pagiging isang taong hankay bumagsak si Mana at lumabas ang kanyang bato ng pagkakaibigan at bumalik ang kanyang kumpiyansa na hindi uri ng tao si Ara na susuko sa kanyang pangarap. Malapit na magsimula ang laban kaso hindi pa rin sumasagot sa kanyang telepono si Mana, kaya naman ay tumakbo palayo si Zabo at doon ay naghahanda si Marito na lumaban kay Dawan at hinikayat siya ng buong Shiguma. Habang naglalakad ay nagtataka si Shindo kung bakit nakikipag-usap si Ara kay Mana tungkol sa mga taong hankay, ipinaliwanag ni Ara na laro lang nila iyon noong bata pa sila, subalit tila hindi nagmatured si Mana tungkol dito. Nagtaka si Shindo kung bumisita ba si Ara sa dambana ng Hankai, pero sinabihan siya ni Senya na magsinungaling at sabihin hindi at sinabi naman ito ni Ara, nagpa siya si Shindo at formal na hiniling kay Ara na maging kanyang kanang kamay. Tinanggihan ito ni Ara dahil masyado itong malaking responsibilidad para sa kanya, pero tinukoy ni Shindo na ang mga babae ng NG ay makakatulong sa kanya sa pagbibigay kasiyahan. Ito ang nagpapabago bigla ng isip ni Ara kaso naisip niya si Maharo at naguluhan siya. Sinabi sa kanya ni Shindo na habulin niya ang mga bagay na gusto niya sa parehong paraan na hinahabol niya ang pagwasak sa Shiguma at Manado. Nagtaka si Ara kung bakit gusto niyang talunin ang mga ito, ngunit ang baliw na lalaki ay nagkamot lang ng kanyang leeg at isa pang sulyap sa nakaraan ipinakita na si Shindo ay nasa panganib subalit niligtas siya ni Dawan mula sa ilang mga buli. Agad hinangaan ni Shindo si Dawan at nagensayo para mapabuti ang kanyang katawan araw-araw, sa huli ay sumali siya sa Manado Kai at natagpuan ang sarili na nakaharap laban sa isang miyembro, nakuha niya ang kalamangan sa laban ngunit tumanggi ang kanyang kalaban na tanggapin na siya ay natalo. Ang lalaking ito ay kumapit sa binti ni Shindo at sinabi sa kanya na mahina ang kanyang mga sipa, Galit na galit siya at kinuha ni Shindo ang isang sandata para masaktan ito, kaso pinigilan siya ni Dawan at talagang nalungkot ang lahat sa paggamit niya ng sandata. Sinubukan ni Shindo na ipunto na nanalo na siya sa laban, kaso binaliwala ng lahat ang kanyang pakiusap at nagalit siya nang basta nalang umalis si Dawan sa kanya at pagkatapos ng araw na iyon, idineklara ni Shindo na siya ang tatalo kay Dawan at kung may magtangka na humadlang sa kanya ay papatayin niya. Natatakot si Ara sa kung gaano kahigpit ang hawak ng lalaking ito sa mga sama ng loob, ipinaliwanag ni Shindo na determinado lang siya at nagalangan pa rin si Ara na maging kanang kamay ng taong ito at ipinaliwanag niyang mas pipiliin niya ang kapayapaan. Alam ni Shindo kung paano makonvince si Ara, kaya ipinaliwanag niyang ang gusto talaga ng lahat ng babae ay isang malakas na lalaki, Ganap na nagbago ang tono ni Ara pagkatapos pag-isipan ang tungkol sa lahat ng babae at idineklara niyang ipapakita niya sa kanila kung ano ang tunay na lakas ng lalaki. Sa laban, naghahanda si Dawn at natatakot si Maharo na makita na kailangang lumaban ng kanyang kapatid sa isang higanteng halimaw, hindi makontak ni Blondie si Zabo pero nakita natin na dumating na si Zabo sa base ng NG. Natagpuan niya si Mana at sinabi sa kanya ni Mana na kailangan nilang magmadali dahil papunta na si Shindo sa laban. Gayon pa ay bigla na lang dumating ang grupo ng NG sa coliseum at handa na sa dugo ang mga lalaki. Kaso sa tingin ni Senya ay nakakaawa ang mga ito dahil sa kailangan pa nilang magdala ng mga sandata. Sinubukan na tumakas ni Ara at ipinaliwanag kay Senya na ayaw niyang madamay sa isang digmaan. Hinimok siya ni Senya na huwag tumakbo dahil kung sasabak si Ara sa labanan tataas ng husto ang kanilang rate ng pagsasanib. Nagmamadali si Ara papuntang banyo dahil sa kanyang tiyan ngunit pinigilan siya ni Shindo. Napansin ni Shindo na nagalangan pa rin si Ara, kaya ipinaliwanag niya na kapag nilipol nila ang lahat ay maaari nilang kunin ang ilang babae bilang kanila na. Hindi alam ni Ara kung ano ang ibig sabihin ni Shindo, kaya ipinaliwanag ni Shindo na si Marito ay may nakababatang kapatid na babae na nagngangalang Maharo. Ang pagbanggit ni Shindo kay Maharo ay may kakaibang epekto kay Ara at nagsimula siyang makaramdam ng galit. Hindi ito napansin ni Shindo, kaya nagpatuloy siya sa pagsasabi na gusto niyang ilantad si Maharo at nagsimula ang katawan ni Ara na kumikislap, at may nangyayari rin sa katawan ni Senya. Idineklara ni Shindo na magiging maganda kung nasa paligid nila ang kapatid na babae ng Shiguma para maglingkod sa kanya at tinawag pa niya itong trophy wife, habang nakikita natin na ang bala sa ulo ni Ara ay nagpapakulo ng kanyang dugo at maging si Senya ay nakakaramdam ng init. Ipinaliwanag ni Shindo na maaari niyang ipapagamit si Maharo kay Ara, ngunit ito ang naging huling patak para kay Ara habang nagsimulang lumiwanag ang marka sa likod ni Ara at hinigop si Senya sa katawan ni Ara at binigyan ni Ara si Shindo ng malakas na suntok sa mukha. Lahat ay labis na nagulat kasama na si Senya. Ngunit ginamit ni Ara ang sandaling ito para tumakbo sa banyo at mukhang kakaiba ang kaligayahan ni Shindo nang siya ay tumayo dahil masigurado siya kaysa sa dati, na mayroong Ara sa tabi niya. Sa Coliseum, sabik ang lahat na lumaban at sisimulan na ni Marito ang labanan at nagtungo ang dalawang panig sa isa't isa, at kalmadong lumapit ang dalawang leader bago magbanggaan ang dalawang panig. Lumitaw si Mana para ihayag na ang buong digmaan ay isang pag up lamang, Sinabi niya sa lahat na kagagawan ito ni Shindo kaso walang naniwala sa kanya at nagpa siya si Zabo na magsabi ng totoo at inihayag na kinuha ni Shindo ang kanyang armband para malinlang ang lahat, ngunit walang gustong makinig. Sinubukan ni Mana na makiusap ng direkta kay Dawan, ngunit masyado itong abala sa sandaling iyon at biglang nakita ni Mana si Ara sa malayo, hinahabol ng galit na mga lalaki ng NG subalit excited si Senya at gusto lang niyang talunin silang lahat ni Ara. Walang nakakaintindi kung bakit dumating ang mga lalaki ng NG, ngunit natutuwa si Mana na makitang dumating talaga si Ara at iniisip ni Mana na sapat na ito para ihinto ang digmaan, ngunit ipinaliwanag ni Marito na wala na iyon sa ngayon at nagulat si Mana na makitang tila sumasang ayon sa kanya si Dawan at doon ay sinimulan ng dalawang leader ang kanilang laban. Patuloy na tumatakbo si Ara para sa kanyang buhay kaso bumagsak siya at tanging nakikita lang niya ang malaking hukbo ng NG Boys, at sa harap niya ay ang dalawang grupo na naghahanda para sa labanan, sinimulan ng mga leader ang bakbakan at tanging nakamasid lang si Mana habang naglalaban ang dalawang panig para sa maling mga dahilan. Hindi makapaniwala si Ara na nagsimula na ang labanan pero si Senya ay hindi mapakali at mas nasasabik pa na lumaban. Parehong napakalakas ng mga leader kaya hindi nakakagulat na pantay lang ang kanilang labanan. Hindi makasali sa laban Pinanood lang ni Oda sa malapit at naalala kung paano nagsimula ang alitan sa pagitan ng dalawang leader, si Oda at Marito ay kinilala bilang mga lalaking naghari sa bawat middle school sa lungsod ng Hankai na kilala bilang mga God Kings. Nagtaka si Oda kung sasali ba si Marito sa Manado Kai o sa Iki Union, pero alam ni Marito na mababagat lang siya sa alinman sa kanila at may mga lalaking sumubok na makipaglaban kay Oda, pero agad nilang na-realize na sila pala ang mga God Kings. Isa sa mga lalaking ito ang gustong patunayan na hindi kayang pagharian ng mga God Kings ang eskwelahang ito tulad ng ginawa nila sa iba, pero natuto lang siya ng leksyon sa huli at mula nang sila ay nanguna sa middle school, nakita ni Oda na lubos na napagod si Marito. Umaasa siya na sa bagong eskwelahang ito, may makikita siyang magpapasigla kay Marito at nakiusap ang lalaking may berdeng buhok sa kanila na sumali sa Iki Union at dinala sila sa isang labanan, ang leader ng iyon na si Shiba ay nakatakda labanan si Dawan at naroon din si Shindo para manood. Ang laban ay natapos agad dahil lubos na natalo ni Dawan si Shiba. Ang isang panig na pagpatay na ito ay nakaintriga kay Marito at ipinagdiwang ng lalaki mula sa manado ang kanilang tagumpay at sa gitna ng pagdiriwang, biglang sumugon si Marito at hindi pinansin ang pakiusap ni Oda na tumigil. Direktang umatake si Marito kay Dawan pero syempre, Madali itong nahinto ni Dawan at nakahinto pa siya ng isa pang sipa na lalo pang nakaintriga kay Marito, at handa na si Marito para sa higit pang labanan kaya sinabihan niya ang matandang lalaki na dalhin ito subalit nagulat siya nang basta nalang umalis si Dawan. Nagtapos si Shiba mula sa Iki Union pagkatapos ng kanyang pagkatalo, pero alam ng iba na wala silang laban kay Dawan kaya nagmakaawa sila kay Marito na maging kanilang leader, Masyadong abala si Marito sa pagtataka kung bakit basta nalang umalis sa kanya si Dawan. Kaya naman, ipinaliwanag ng iba na si Dawan ay lumalaban lamang sa mga taong may paninindigan, mga taong lumalaban para sa mga bagay tulad ng karangalan o pagkakaibigan. Sinabi nila kay Marito na kung siya ang magiging kanilang leader, tiyak na lalaban sa kanya si Dawan at mukhang nabahala si Marito sa buong sitwasyon pero masaya siyang makitang masigla na muli ang kanyang kaibigan. Sa huli ay tinanggihan ni Marito ang alok na maging leader kaso may naisip si Oda. Tumakbo siya sa base ng manado Kai para ideklara na siya na ang bagong leader ng Iki Union at hinamon si Dawan sa isang labanan. Mabilis na kumalat ang balita ng hamon ng isa sa mga God Kings kay Dawan at sa kalaunan ay umabot ito kay Marito. Bagamat magaling naman dirigma si Oda. Wala siyang chance sa laban sa makapangyarihang si Dawan at mabilis na natalo si Oda kaya dramatic na sinabi niya kay Marito na nasa kanya na ang lahat. Nakita agad ni Marito ang totoong intensyon ng kanyang kaibigan at na-realize na ginawa lang ito para harapin siya ni Dawan sa laban. Ipinahiwatig ni Marito na walang kinalaman ang paninindigan sa mangyayari at ang tanging gusto niya ay ang kasiyahan. Muling hinarang ni Dawan ang sipa ni Marito kaso sa pagkakataong ito, nagawa ni Marito na masira ito. Nagulat ang lahat pero mas nakakagulat pa na tila na sabik si Dawan, nagpatuloy sila sa pag-atake sa isa't isa at nakita ni Oda na bumalik na sa kanyang dating sarili si Marito, nagpatuloy sila sa paglaban pero hindi kailanman natukoy ang nanalo. Sa paglipas ng panahon, tumanggi si Dawan na magtapos dahil nagpasya siyang maghintay sa araw na talunin siya ni Marito at pabalik sa kasalukuyan ay patas pa rin ang laban ng dalawang leader at nagmamakaawa si Maharo sa kanyang kapatid na tumigil sa pakikipaglaban at inuutusan niya si Ara na gumawa ng paraan. Sinubukan pigilan ni Ara ang laban ngunit hindi siya pinapansin, hindi maaring mas masaya pa si Marito at idineklara na ang susunod niyang atake ang magtatapos sa kanilang alitan, isang napakalakas na atake ito pero sinalubong ito ng suntok mula kay Dawan namangha ang lahat sa kanilang lakas at ang kanilang atake ay nagdulot ng pagguho ng pader, nagdulot ng malaking pinsala sa isa't isa ang dalawang leader habang sila ay kapwa nawalan ng malay, nagtataka si Ara kung ano ang magagawa niya para makatulong subalit sinabi ni Maharo na tapos na siya sa kanya. Lahat ay ayon sa plano para kay Shindo kaya inutusan niya ang kanyang mga tauhan na patayin ang lahat, babalikan niya ang mga ito kung hindi nila ito gagawin kaya doon ay humahakbang ang buong hukbo, doon ay nagalit ang mga puwersa ng Manado Kai at Shiguma nang malaman nila ang ginawa ng mga lalaki ng NG Gang, kaya doon ay lumaban sila. Napagtanto ni Senya na ang pagtalon niya sa digmaang ito ay magpapataas ng kanyang merge rate kay Ara, pero lubos na walang interes si Ara at sinubukan siyang paalalahanan ni Senya sa lahat ng pagsasanay na ginawa niya. Pero tinitigan lang ni Ara si Maharo at sinabing wala ng kahulugan ang pagsasanay at paglalaban sa ngayon. Hindi makapaniwala si Senya na ginawa lahat ito ni Ara para lang magustuhan siya ng isang babae, pero nagtataka si Ara kung may iba pa bang dahilan at pinilit siya ni Senya na panoorin ang labanan at ipinunto na nakikipaglaban para sa kanilang mga buhay ang lahat ng kanyang kaibigan. Tinanong niya kung talagang hahayaan na lang ba ni Ara ang lahat ng ito at tatakbo, pero biglang sumakit ulit ang tiyan ni Ara at idineklara ni Ara na ang mga taong iyon ay hindi niya mga kaibigan at wala silang kahulugan sa kanya kaya doon ay tumakas siya nadismaya si Senya sa kanya at napagtanto na wala pala kay Ara ang hinahanap niya at doon ay nakita ni Shindo si Ara at ibinunyag na alam niya ang tungkol kay Senya hindi makapaniwala si Ara na hindi lang imahinasyon ang kaibigan niyang si Senya ngunit nagiging seryoso ang sitwasyon habang sinisimulan na atakihin siya ni Shindo kahit na iniwan na siya ni Ara Nag-aalala pa rin si Mana para sa kanyang kaibigan habang pinipilit ni Shindo si Ara na mag-merge kay Senya at binalaan siyang papatayin siya kung hindi ito gagawin, binunot ni Shindo ang isang blade mula sa kanyang sapatos at sinaksak si Ara dito, pinapakita kay Senya na seryoso si Shindo sa kanyang banta. Nagmakaawa si Senya na mag-merge sila subalit na pagtanto wala na siyang dahilan para mabuhay, nag-alala ulit si Mana para sa kanyang kaibigan ngunit ito ang dahilan para siya ay matamaan ng malubha at siya ay ganap na walang kalaban-laban at napaligiran ng mga lalaki ng NG Gang. Patuloy na binugbog ni Shindo si Ara at tinanong ang kanyang manjin kung talagang nasa loob ba ni Ara si Senya. Nagpa siya si Shindo na tumulong sa labanan at inihayag niya sa lahat na siya ang pasimuno ng lahat ng kaganapan at pinasalamatan niya ang lahat dahil sa pagkahulog sa kanyang bitag, kaya inatake siya ni Blondie ngunit tanging nabugbog lang siya. Tinuya ni Shindo si Zabo at doon ay natalo rin si Zabo, kaya sinabi ni Shindo sa iba na magmadali at lumaban ng sabay-sabay at nainis ang lahat sa kanyang yabang kaya sabay-sabay silang umatake, kaso napakalakas ni Shindo. Si Mana lang ang nakapagpalag ng atake, ngunit nakakagulat na hindi ito nakaapekto kay Shindo at gumanti si Shindo at nagdulot ng matinding sakit kay Mana sa pamamagitan ng pag-atake sa kanyang sugatang binti. Nang oras na iyon ay muling nagkamalay si Ara at ang unang nakita niya ay ang pagkabugbog kay Mana, Nagkaroon si Ara ng flashback sa panahong binugbog si Mana noong bata pa sila at muling tinanong ni Senya kung ayos lang ba kay Ara na talikuran ang kaibigan. Hindi dito sumagot si Ara kaya nainis si Senya dahil malapit na sana niyang makamit ang kanyang hinahangad. Ginawa ni Mana ang lahat para labanan si Shindo ngunit walang pag-asa at walang galang na pinunasan ni Shindo ang dugo sa kanyang sapatos kay Mana at nagpasya na siya ay magpapatuloy na tiningnan niya ang mga leader at idineklara na gagawin niya itong hindi na makakalaban muli doon ay tumayo si Maharo at sinabihan ang kaduwagan na ginawa ni Shindo sinakta ni Shindo si Maharo dahil dito na ikinagulat ni Ara sinabi ni Shindo na manatili siya sa labas ng laban dahil wala siyang kapangyarihan muling nagkaroon si Ara ng flashback at sinabi kay Maharo na huwag itong gawin at sinabihan niya itong tumakbo ngunit muling humarap si Maharo kay Shindo ang ideya ng pagtakas ay nakapagdulot ng sakit sa kanya dahil hindi siya natatakot kay Shindo. Sa halip ay minabuti ni Maharo na tuyain siya at tinawag siyang walang laman na shell na hindi alam kung sino siya hanggang sabihan siya nito. Galit na galit si Shindo at nagpasya na babayaran ni Maharo ang kanyang mga salita kapalit ang kanyang buhay. Ginamit niya ang kanyang patalim para patayin siya, ngunit nakakagulat na hindi tumama ang kanyang atake at nagulat si Maharo nang makitang pinigilan ito ni Ara. Nakita rin ito ni Mana at sinabi ni Shindo kay Ara na sumuko na lang, sinimulan niyang latiguhin ang ating bida at pinatamaan siya sa buong katawan, ngunit patuloy lang sa pag-usad si Ara at namangha si Senya habang napagtanto niyang tumataas ang kanilang merge rate mula dito. Naglanding si Shindo ng isang nakakasirang suntok, ngunit tumangging sumuko si Ara at patuloy na nag-push forward at lalo pang pinahirapan ni Shindo si Ara, at nagtaka si Senya kung gaano kataas ang maaaring abutin ng kanilang merge rate. Ang unang suntok ni Ara gamit ang merge rate ay halos dumulas lang kay Shindo kaso nagawa pa rin itong hiwain ang kanyang mukha. Pagkatapos ay si Shindo naman ang nagulat ng harangin ni Ara ang kanyang sipa at pinanood ng lahat sa paligid habang lumalaban si Ara at sinimulan nilang suportahan siya. Tinulak ni Ara si Shindo pabalik ngunit nagawang harangin ni Shindo ang isang suntok, si Zabo ang sumunod na sumuporta sa kanya at nagawang wasakin ni Ara ang block ni Shindo at hinikayat ni Mana ang kanyang kaibigan na tapusin ang laban, at muling inihayag ni Ara ang kanyang layunin na sa unang pagkakataon ay bumuo ng ugnayan kay Maharo. Sa wakas ay inilunsad ni Ara ang kanyang pinakamalakas na suntok, na nagpadala kay Shindo na lumipad ng ilang metro at lubos na nagwakas sa kanya, na nahimik ang lahat sa panonood ngunit pagkatapos ay nagulat ang lahat ng nakatayo pa rin si Shindo kaso bumagsak din siya pagkatapos at ipinagdiwang ito ng lahat. Si Senya ay higit sa lahat ay nagulat dahil hinarap lang ni Ara ang isang kalaban na sinasapian ng Manjin at nagawa pa nitong manalo, agad na nilapitan ni Ara si Maharo para makita kung okay lang siya, ngunit wala siyang masabi. Pinutol ng iba ang kanilang sandali at sinuri kung okay lang ba ang mga leader, Sinabi ni Mana kay Ara na lagi siyang naniniwala sa kanya at alam niyang gagawin ni Ara ang tama. Tumanggi si Ara na tanggapin ang credit at itinuro na hindi siya ang hindi sumuko. Hindi ito lubos na naintindihan ni Mana ngunit sinabi lang ni Ara na wala ito. Nasa masamang kalagayan pa rin si Mana subalit nagulat ng tulungan siya ni Ara na tumayo at sinabing oras na para umuwi at pagkalipas ng ilang panahon, bumalik si Ara sa kanyang restaurant at mukhang ipinagmamalaki siya ng kanyang ina sa palaging pagkabugbog. Doon ay naglinis si Ara at pinuri siya ni Senya sa kanyang makapangyarihang suntok, inamin ni Senya na mali siya tungkol sa kanya, ngunit binanggit ni Ara na ang kanyang pinag-alala lang ay para makuha ang pagmamahal ni Maharu. Nagtaka si Ara kung paano nalaman ni Shindo ang tungkol kay Senya, ngunit sinabi ni Senya na wala siyang ideya at kakaiba ang pagtitig ni Senya sa marka sa likod ni Ara at iniisip na sa wakas ay dumating na ang oras. Isang sulyap sa nakaraan ang nagpapakita kung ano ang nangyari pagkatapos lumaban ni Marito kay Dawan. Ito ang pagkakataon na pumayag siyang maging leader ng Iki Union at binago ang pangalan sa Shiguma. Pabalik sa kasalukuyan, umaasa si Oda na sana ay tumigil na sa pagkatalo ang kanyang kaibigan kaso mabilis na itinuro ni Marito na hindi siya natalo at idineklara ni Marito na magiging iba ang mga bagay sa susunod. Inakala ni Oda na ibig sabihin ni Marito ay mananalo siya sa susunod, Ngunit idineklara ni Maro na kukuha lang siya ng mas malaking tasa ng noodles. Kaso dito muna matatapos ang ating recap sa anime na ito, antabayanan po ninyo sa susunod ang bago nitong episode.